Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Hello, Cebu. Hello, hello. Sugod ng traffic, oh. Hello, titas. Good morning. Naman po, no, sa panibagong video. Sa niya itong hinapay, oh. Punta kaming e-mall today. Mag-e-mall me kay magpa-cleaning ko still o sa kanang kuko. Dara ko mama dara. Ayun eh. Di ko comfortable mag storya vlog resibo eh. Mauwaw kong Tagalog. Yun. Mangihi sa ko daan eh. A few moments later. May memories there. Padilla, diba? Eh, ang Korean restaurant dito, diba? Dito eh. Ang boarding house sa una. Bonit. Ay, mao man na, day. Tro. Dormitory sa una. Dila ta katuig diri, day. Grabe, pildugay kayo ta diri, day. Agi lamite. Sus ang barbecuehan diri or nami kayo ang barbecue. Naapa baka sila day no? Nga daghan kayong tao perli ba? Lahi naman ignaw oy. Kadalo ni sa barbecue, kaya tingalawan. Ding alawas barbecue dayon. O arita sila dire. Umiya sa bidaw tila susto. Dapat yung manukan dara dapat tayo nga lami kayo. Naglaway ra kayo. Kani sa una nani karinderyan ako iyab ni engineering sa una day ari ni mga una. Ana estudyante ba? Kani agoy ang pungko-pungko din na pa baka ni pungko wala pungko-pungko din. Ha? Dili na pwede. UV dito. Sus ari inta mi maglakaw-lakaw sa una day mapainit. Ang bakit sa UV day. Kada break na mo na ani maninda sa una kanang pan bitaw day nga kanang humok kayo ba unya butangan og peanut butter. Oh. Alma mater. Oh. Diri day. Asa na na tour kay. Ay lahi naman day dagan pa man tong kilit-kilit kay sa una. Among boarding house sa una nga wagi uli among kuan ay. Amo ang deposit. Napa wala nang peoples day no. Wala na. Wala ay kasad. Ani peoples ni. Mahalan. No. Logi, nga sa una 20 ka namin na ba? Mahala na kay ka. Kasi nag-sale. Asa man? Ah. Magpa-print na lang dahil tadaan dahil, no? Pa-print pa-photocopy dahil. A few moments later. Gabi na yung traffic sa baba. Hello, titas. Bumalik po kami dito sa accommodation galing sa downtown. Pumunta kami sa e-mall. Sa e-mall, kasi Elizabeth Mall, dito. Doon ko po palaging pinupuntahan yung aking manicurista. Tapos siya yun din yung nag-work sa akin since 2013 pa po, until now. Kasi nga nag-move ako ng Vietnam tsaka sa Netherlands. So, pag nakaka-uwi ako, pumupunta ako doon sa kanya. Hindi ko sinabi sa kanya in advance na pupunta ako doon today.
Na ano lang siya ba. Ay! Dito ka pala. Anyway, sa e-mall, nagpa-nails ako. Ayan. Ang ganda ng color. Gel po siya. Cute ng color, no? Tapos yung sa pedicure ko, yung nakita ko yun sa video kanina. Ano naman siya? Shade ng brown. Light lang. Or peach. Peach yata. And then, nakabili kami ng sandals. Ito siya, oh. Pang summer ko na to. Ayan. Cute na color. Pang summer. Tapos comfortable. Mura lang doon, tapos comfortable. Yung nabili ko dati, until now, okay pa din siya. Men dress po, if you're interested. Ayan. Pag napunta kayo sa Cebu. Ayan. Sobrang comfortable. Tapos yung isang pair naman, flats po siya. Ang cute lang. Dati ang hilig-hilig ko po sa flats, no? Kaso hindi ko man masyadong nagagamit doon sa Netherlands. Sa summer, okay lang. Pero pag mga lakaran, hindi masyado. Uy, ang mga buhok ni Clarice, grabe. Ayan, ang cute, no? Never mind na lang yung buhok sa ano. Cute niya. Cute ng ano, kulay. Yung kapatid ko, nasa ano lang, nasa may inaayos sa bank niya. Sa tapat lang din ng building, which is convenient. So, hintayin na lang namin siya. Mag-rest po muna kami. Tapos, labas na ulit kami. Punta kaming SM. Post-dinner. Kasama yung mga pinsan ko mamaya. Excited po ako. Sana. Ay, pakita ko na ko, naman. Si mama din. May nabili si mama. Ay, nakay na ni ay. Pero magsapaw ka, ni mana? Wala, cute ma. Cute siya. Pwede na ni mo siya i-open gani ma? Oh, pwede yung gani na po. Oh, spaghetti ka. Mapakita kasi mong cleavage dito. Mahalin yung kagyan. Ati ka na? Dami sa pakita. Ipakita ako ba ka? Napalit ka puti, aniwa. Wala, cute lagi ni mo. Wala ko cute, ani. Uy. Nga, stretchable pod ma ba? Yan ang gamay di yung gipalit. Moro mo na. Free size ni? Agoy, nagini pa doon sa ma. Kuha na ni Mabe. Iguman sa atong Thailand, maihata din ako ma. Look, cute ani, uy. May white dito. Mas maganda yata yung white nito. Pang summer sa. Tapos ano pa siya? Sobrang thin ng tela. Pakita daw po. Nagdi-ready na si mama sa outfit niya para sa ano namin. Para sa aming Thailand. Agoy. Yan, hindi pa po ako naka-adjust. Syempre. Wala ako mong ginag-storya. Hindi pa po ako naka-adjust talaga sa time difference, no? Ako'y talagang pagod. Tapos yesterday, I was not able to sleep well. Kay yung time difference nga. Tapos kain ako ng kain kahapon, guys, ginoo ko. Pagdating namin dito sa accommodation kahapon, nag-chowking yung sister ko, tapos halo-halo. Tapos yung laureate nila. And then we had dinner. Kasama nga yung ano ko, tita ko, yung kapinsan ko, kapatid ko, tsaka si mama. After that, we went to IT Park. Nagkape kami doon. Tapos, balik na dito sa accommodation namin. Tapos, mga midnight, nag-order po ako ng Jollibee. Klaro ka tayo. Dili ito, makabaliton na. Klaro ka. Hugot, eh. Pero, mag-inana man ka, ma. Dawa, may magtanaw ni mo, ana, ma, eh. Confident lagi kasi imong gisuot. Atubang ko, no? Cute man siya, ma. Ayun ka na, atubang ko, no? Ayun ka na, atubang ko, no? Maya, makuha nila sa biyong ka. Okay raman. Dapat mas kuan lagi unta dai siya diri mas dako-dako aron dili kay siya huot, or ang imuhang inani dapat dako ma, dapat taas ang imuhang inani ba blazer. Katong gisulod niya dito sa Vikings. Gintan niya sa kuha kay dako. Pwede ra siguro to. Nya taas. Kana taas man. Kato mas angayon og ginana para dili makiklaro imong diri ba or di ka ma-conscious. Wala ka ani. O di ko eh. Pagtiguan. Dili man patiguan, di ko ganahan sa kuan niya Pwede style. ra man sa ni Paris ug slacks na. Para masuot gyud na nimo ang sayal ba. Ako man ko nag-andam. So ako isuot. Nice bitaw.
Wala ko nag-anda man sa Dahil sa nagkitunod sa kuha, di ko gunawan kay... Grabe akong kaon, alas 3 kadlawon. Uy, ginoo. 3 a.m. Kumakain pa po ako ng Jollibee. Kay, yun yung dinner time din namin ba sa amin. Lagpasan ng dinner time sa Netherlands. But yeah, hintay lang po namin yung kapatid ko. Tapos punta ulit kami ng SM. So, Pero magikapoy man ko ba itong SM eh. Kaya anyway, manggawas man tag-usab unya eh. Kaya magkita nila ni Lalin. Kaya si Clarice, kailangan gyud siya matog SM kay magpalit lagi siya shades aw kanang mapalit siya eyeglasses ba. Ganda ng lighting dito. Ako'y pagod, ako'y inaantok. Dito na ulit kami ni Mama sa SM. Kitain namin yung kapatid ko. Wala ka-cute anak diha oh. Murag fiesta sa ubos ba? I think na-election diha. Na-election gid ba kanay mga puso ma. Dito kami ni Mama sa Tim Ho Wan. Kain ng light. Siguro ito eh. Kani siya. Nya kanang pork bun baron or unsa. Or kana maina na ma. Kanang light lang kay mag heavy ba atong kaon unyong gabi eh. Hinihintay pa kasi namin yung kapatid ko saka si tita ko. So, dito muna kami. Palamit. Malit siya. Hindi ka makaon. 300 ang inani mo. O, sakto ba? Oo. Or, ang meal ba? Agoy, nguyong. Ay, ari kong kaon ko ma. Nguyong. Ang pangtana, og init pa ba siya, ma? Ay ma, pili na. Ito bongbong, ma. Ha? Ito bongbong ka na. Kuhan siya. Bibingka? Bingka dawag. Ah, okay. Mga, ano nito? Pangpasalubong. If you come to Cebu, better get this one talaga. Pangpasalubong. Ano siya? Samura. Banana chips po, ma, oh. Ma. Pia, ganun biya kay pia. Pag sure, oy kay ako mukaon na ba kong ngoyong, ha? Kaon ko ngoyong. Kita ako ngoyong. Ana, niya tulo ka puso niya ngoyong. Niya kat ngaon mi ani ngoyong, longganisa og chorizo. Nani? Loves. Doon nailit siya bag-o abot. Asa naman to? Palit sa tayo. A few moments later. Hindi na siya. Hindi naman. Anong murag? Murag niya. Hello. One eternity later. Na mag-Korean me. Hi guys. Abot na me. Okay naman. Ako lang iba ng uban. Dudong! Nanaamong dudong mo! Hello!
Korean man sa una rin no sa rice ni Kiba na apa ba ya dito? Atong natin sa Kalamban ba? Ay Korean restaurant dito ko. Kaano sa Korean? Ito. Ganahan siya? Nindot eh, alam mo. Alright. Ano kayo? Pork nila doon no? Ayaw na dun ba? Kakabalik lang namin accommodation and first time ko doon sa ano ba yun na cafe? UCC? Ba siya? Wa kay tayo inana nga cafe daghan dere day no? Ay sorry. Distract na pala akong manghod. Mas yung UCC ba daghan na tayo inani dere? Wala ka na iba. Kay ako nakuanan sa Manila masiguro ang daghan. Yung kapatid ko umorder din ng yan. Cake sad siya. Try natin. Red velvet lami. Humutra ba iyahan ko anday? Pistasyo ra ang Lulang humot siya. Hindi gamit akong tinidors. Ang outside ra ang pistasyo. Do ko ang Ang pati siya. Basta siya. Pero iyahang ganan ko may inani nga cake ko dahil kanang nainani ba kanang light lang bitaw ang di sa iyahang frosting. Kami man siya pero Ito ko lami. kami siya pero di siya. Lami yun dahil kay ikay sa OA ba? Di pa ito tamis at trentahin. Asa trentahin. Di kayo tamis. Lami kayo. Pero mamala may nakikan ko na. Ma! I-try pa lami kayo. Ako na notebrush na pag-yun siya dahil. Ang kama to. Ubos na sad? Dahil ay ka din sa bede oh. Ikatog ni mo. Ari lang higay ni mo dai kay. Maluyan ni mo diha kanila tanaw ni tikongkong man mo tiyan. Ikaw ra may naluin ako ng tanaw. Wala ko pag-lisod. Magtikong Work from home kasi po yung kapatid Di ko. komportable ra ko ni. So dyan na siya. I mean, magtikong man dyan ko matuto. Wala kami ng mama ko dito. Magtabi kami dahil ha. Diyan daw na to siya. Apelon sa tabi. Di ba dai Hinihintay. Bitaw malimot ko rin ba? Day, ang katungkuan day, day ba? ay lagi ko yan. Okay. Ang usuon ni Vanji kay Padong man diri. Kaya naman siya gipadala sa ilaha ba? Ito yun. Hinihintay ko yung kapatid ni yung asawa ni Ma'am Shivanj kay may pinadala kasi sila dito sa ano ba mga kapatid niya. Pick upin niya ngayon. Lami kay Day. Di siya OA pero di po siya life changing pero okay lang. Bibihis yung nanay ko no. Di ko sila kita ni mama. Kaya. But anyway, wala po kaming ibang ganap. Today, ano lang kami. Lakaw-lakaw sa kadalanan. Nagkakulataw lang. Kanina, Bakit ba papin ninyo akong nakaon? dili uy. Grabe sa hindi mo mataste ang kuan texture og ang What if? papel na ba day ko ang papel. What if I wanna na something na eh. Kung sa tagay pagka morning ma, nag-email na ta na. Yun lang, pumunta kami sa Elizabeth Mall tapos nagpa nails ako. Kuha ng 1.5 million. Tapos pumunta kami sa GSIS man na rin. GSIS. Kasi may kiname po kami kasi nga 'di ba wala na si tatay. So may naiwan siyang mga millions. Char. May naiwan siyang millions. Char. Joke lang po. Kaya kailangan kong personal na i-claim yung sa part ko. Tsaka yung kapatid ko yung kinuha niya yung sa kanya. May mga tiname kaming cheque doon. Kaya mayayaman ko na yan. Tapos, after that, umuwi kami dito kanina. Tapos, kumuha lang ng ano. Ano ba Ano ito ang gikuha na to, ma? Wala lang. Bumalik na kami sa Yun na yun. bumalik kami saglit dito, tapos pumunta na naman sa SM, yung SM City Cebu. Nasa ano lang siya, nasa tapat ng accommodation namin. Yung tawag dito is San Vida Towers. Very convenient siya sa mga local na tourists ba kay ano man siya, malapit sa North Bus Terminal and then across kay SM. Hindi din siya ganyan kalayo sa
Ayala and IT Park. Pag gusto mong pumunta ng IT Park, ano lang, isang sakayan ng jeep. Isang ano lang. Sa ato pa dahil, one ride. One ride lang. Isang sakayan lang. Tapos sa ano din, sa Ayala. Gusto mong punta ng Ayala, okay lang din. So, ano siya ba? Very convenient yung location. Gusto mo pumunta yun ng okay lang. Gusto mo pumunta ng seaside, Okay lang din. Oh, sabi ng kapatid ko, kung gusto mong pumunta ng SM Seaside, okay lang din. Pwede naman pumunta dyan. Hindi, yung very accessible yung ano niya ba, yung location niya. Parang gusto ko din. Tapos kung gusto mong mag SM Seaside, may transfer na, may ano ba, transfer dito. SM City Cebu to SM Seaside. Malba. Yung may bus transfer siya ba? Ganun lang yun. Yun lang. Tapos yung katapat dito, bus. Okay lang din. Buong na akong manghuli. Bus terminal, and then mga PUJs, tapos, or public utility jeepney sa mga hindi alam yung PUJ. Tapos ano din, ang tawag dun? Mga van, so may van terminal din sa tapat dito. So, ano talaga siya, convenient yung location nito. First time ko pong mag-stay sa San Vida Towers. Bilhin na dahil kay amora ng tirahon na ng mamaron. Di na daw siya mapiro. Dako kayong last nga hungit. Yung kapatid ko, ano po siya? Single? Hintayin lang po namin yung kapatid ni... Hintayin ko lang yung kapatid ni Vanji. Tapos ako'y matutulog ng maaga para makabawi ako sa tulog. Hindi pa talaga nakapag-adjust dito. At thank you sa pagsama sa amin today. And kita-kita na po tayo sa susunod video. Maraming salamat. Tuy! Mush! Hi, vlog.